Kasi po mga kasinag, may nag-sponsor po para sa flooring ng aming bahay. Hi mga kasinag, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ayan si Bunso. Ngayong araw po pala mga kasinag ay nakapagpahinga na ako. Kasi nga po natapos ko na yung yung palay na ginapas natin. Nagbibilad na kami ngayon. Hindi ko na lang na-video yung pagbilad namin kasi kanina nag-duty akong umaga. Tanghali na ako umuwi mga kasinag, kaya hindi ko na naipakita sa inyo yung pagbibilad namin ng palay. Ngayong araw po pala mga kasinag, may good news po ako. Bali hindi naman po talaga ito ngayon lang, nung nakaraang araw pa po ito, pero ngayon lang po namin na i-video kasi nga po busy kayo pareho ni Imboy. Ako po nagagapas, tapos siya naman nagtatrabaho, kaya ako na lang po ang pinag-vlog ni Imboy tungkol sa blessing na natanggap natin. Nung nakaraang araw pa po ito mga kasinag, ngayong araw ko lang po na i-vlog. Kung napapansin nyo po mga kasinag, iba ang natin ngayon, background. Andito po kayo mga kasinag sa pinapagawa naming bahay. Kasi po mga kasinag, may nag-sponsor po para sa flooring ng aming bahay. Shout out po kay Ma'am Edith at kay Sir Alan. Sila po yung nagbigay ng pang flooring dito sa aming bahay. Ay papakita ko na lang po sa inyo mga kasinag yung screenshot ng pinadala nila. Bali kay Imboy po nakapatak yun na sa nila, sa remittance ni Imboy kinuha. Tapos isinend na lang sa akin ni Imboy. Kasi para nga daw po makabili na ako ng semento na gagamitin namin para sa flooring. Eksakto mga kasinag, kasi po magbe-birthday na si Imboy sa 18. Kaya parang parang regalo na daw yun sa kanya, sabi ni Imboy. Katuwang-tuwa po si Imboy nung na-receive po yung yung pang flooring namin dito sa aming bahay. Kaya sobrang nagpapasalamat po talaga kay mga kasinag, kasi hindi po namin ini-expect na may magbibigay sa amin ng para sa flooring namin. Lilinawin ko lang po mga kasinag, hindi po namin yan hiningi. Kusang loob po yan mga kasinag, ibinigay sa amin ni na Ma'am Edith at Sir Alan. Kaya maraming salamat po sa inyo Ma'am at Sir. Sana palagi kayong ligtas at sana marami pa pong blessing ang dumating sa inyo. Ipapakita ko po pala sa inyo mga kasinag ang pinapagawang bahay. Bago po pala tayo mga kasinag mag-ikot dito sa pinapagawa naming bahay, gusto ko lang pong batiin ng advance happy birthday si Imboy. Birthday niya na po mga kasinag sa 18. Kaya happy birthday. Ito po pala mga kasinag ang bahay namin. Ay may lang, pintuan yan papunta sa gagawin naming CR. May yero lang siya mga kasinag kasi nilagyan ng kapatid ko. Tapos yan, kwarto yan mga kasinag. Kwarto din yun. At ito yung magiging sala namin. Marami kaming palay mga kasinag ngayon. Kuha na lang kayo mga kasinag. Hindi sa amin yan mga kasinag. Ani yan nung kuya ko. Dito lang tinambak kasi wala siyang tatambakan. Well, ito yung kwarto na isa mga kasinag. Ito yung magiging kwarto ng mga bata. Medyo malaki naman siya mga kasinag. Yung mga box na yan mga kasinag. At saka yung mga tabla na yan, ginawa po yan ni Imboy nung nagbagyo. Yan yung papag namin. Diyan kami nahiga nung bagyo. Pero hindi naman maayos yung pagkakagawa mga kasinag. Pero okay naman. Hindi naman kami nagiba mga kasinag. Tapos yan yung mga namin. Mga damit pa namin yan mga kasinag. Hindi ko pa naaalis. Kasi hindi naman namin yan masyadong ginagamit. Tapos yan, gamit ni Imboy sa pagpanday. Ayan yung bintana na yun mga kasinag, nilagyan muna ng yung parang trapal at saka kahoy para lang hindi kami pasukin ng ulan ng bagyo. Tapos yan, mga gamit pa yan ni mama at saka nung pamangkin ko. Tapos meron kami manok dito mga kasinag. Ayan, ginawang itlogan yung ko, damit ko. Mga damit ko yan mga kasinag, kaya hindi ko maalis kasi nga initlogan niya. Naglilimlim na yan. Kaya ito naman kasinag ang ating
unang kwarto. Dito naman tayo mga kasinag. Diyan naman nilagyan ng rehas yung main door namin. Yan ang magiging main door namin mga kasinag. Nilagyan lang ng rehas para hindi makakapasok yung mga aso. Kasi dito sila dumudumi. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Ginawa naming sampayan. Mga kasinag, sobrang natutuwa po talaga ako kasi hindi ko po akalain na may magbibigay sa amin ng pang-flooring ng aming bahay. Kaya maraming salamat po ulit Ma'am Edith at Sir Alan sa blessing na ibinigay niyo sa amin. Sobrang natutuwa po talaga ako. Kasi kahit papano po mga lalagyan na ng sahig yung aming bahay. Malaking tulong po ito sa amin mga kasinag. Kasi kahit papano kapag nagbagyo po hindi na kayo mag-aalala masyado. Kaya uuwi po yun mga kasinag si Imboy para magtrabaho dito sa aming bahay. Kaya abangan nyo po mga kasinag ang update namin. Ayan, muli po mga kasinag, gusto ko po magpasalamat ulit kay Ma'am Edith at kay Sir Alan. At sa inyo rin po mga kasinag sa walang sawang panonood nyo po ng aming mga video. Sobrang laking tulong po yan mga kasinag sa amin. Sana po patuloy nyo pa rin po kaming subaybayan at huwag po kayong magsasawa sa panonood ng aming mga video mga kasinag. Paano po yan mga kasinag? Hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood. Bye!